Okay, sa videong to, i-combine na natin yung window.prompt, window.alert, at document.write. Okay, so click natin ang notepad. Lagyan natin HTML, title, lagyan natin web page, close ang title, lagyan natin body, then script type equals text JavaScript. Okay. Then, maglagay tayo ng variable. So, lagyan natin var. Gawin natin welcome1 or welcome. Ito yung variable name natin. Okay, so equals window.prompt. Lagay natin enter your greetings. Okay. Then, lagyan natin dito window.alert. Tawagin natin ngayon yung welcome na variable name. Okay. Lagay din natin dito document.write. Tawagin din natin yung variable. Ayan. Then, close natin. Script body HTML. Okay, so save natin. File, save as. Then, lagay natin welcome.html. Then, save. Okay, so subukan natin. Double click. Double click. Yun. Enter your greetings. So, yun ang nakalagay sa window.prompt. Lagay natin. Welcome to JavaScript. Click natin ng OK. Okay, so nakalagay sa window.alert. Ayan, yung welcome to JavaScript, yung in-enter natin sa window.prompt. Click natin na OK. Ayun. So, nakalagay sa document.write. O, yun ang dinisplay niya. Okay? So, hanggang dito na lang yung ating tutorial. Magkita-kita tayo uli sa sunod na tutorial.